Ang tanong mo ba ay paano nga ba kumita sa YouTube ngayong panahon ng pandemya? Sa panahon ngayon, marami sa atin ang gustong kumita. Magkano ang isang views sa YouTube? Magkano nga ba ang kinikita ng mga YouTuber? Kung itatanong mo kung kaya mo bang kumita sa YouTube, aba syempre kapatid, maaari kang kumita. Kung gusto mong matutunan kung paano kumita sa YouTube bilang isang ganap na tinatawag nilang vlogger, manood lang hanggang dulo pag-uusapan natin kung paano kumita mula sa YouTube bilang isang vlogger. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa aking mga latest videos. Dahil ikaw na nanonood ngayon, ay kaya mo ding kumita katulad ko. Walang pinipili ang YouTube. Kahit full-time nanay ka o estudyante ka pa lang, para sa iyo ang mga tips na to. Narito ang mga ilang tips. Paano nga ba kumita online mula sa YouTube? At gamit ang Google Adsense. May dalawang kailangan si Google Adsense bago ka kumita. Una, ang Gmail. Pangalawa, ang YouTube. Umpisahan natin sa Gmail. Mag-login lamang sa www.gmail.com at mag-create ng iyong Gmail account. Pila pa ng name, last name, username, password at i-click ang next. Paano naman gumawa ng account sa YouTube? Pumunta sa www.youtube.com at mag-create ka ng account. Makikita mo dito ang email address, password, username, location, at date of birth. I-click yung submit at pwede ka na mag-login. Madali lang, di ba? Pumunta naman tayo sa YouTube. May dalawang requirements si YouTube. Unang requirements ay magkaroon ng 1,000 subscriber. Pangalawa ay magkaroon ng 4,000 watch hour. Ito ang dalawang importanteng dapat nating gawin at kumpletuhin sa loob ng 12 months o isang taon. Mahirap ba? May mga nagsasabing mahirap, nakaka-stress, nakakatamad gawin, di ko yata kaya, nahihirapan ako, 1,000 subscriber at saka 4,000, ang dami, di ba? Pero walang mawawala kung hindi mo ito susubukan, di ba? Paano nga ba? Madali lang ang 1,000 subscriber. Sumali ka lang sa mga nagla-livestream at magpalista ka sa mga paangat program. E paano naman yung 1,000 watch hour? Para umingkrease ang iyong watch time, mag-upload ka ng maraming videos. Walang mahirap kung hindi mo
mula sa iyong YouTube stream, i-click ang Manage Video. I-click ang monetization setting o dollar icon na makikita sa inyong video. Kung ang video mo naman ay nasa 7 minuto, isang ads lang ang pwede mong mailagay dito. Pero kung ang video mo ay lagpas ng 10 minuto, maaari kang maglagay ng 3 hanggang 5 ads. Paano? I-click lamang ang Manage Mid-Rolls sa setting ng inyong video. Maaari kang maglagay kung ilan ang gusto mong ad break sa isang video mo. Pindutin mo lang ang makikitang setting na ad break sa itaas. Paano naman i-check ang earnings sa Google Adsense account mo? Pumunta lamang sa Google Adsense account at i-click ang Home. Dito, makikita mo ang kinita mo ngayong araw at ang iyong previous na kinita. Subalit, kailangan mo munang maabot ang $10 verification threshold. Makikita mo din sa Google Adsense account or estimated earnings ang balance mo bago nila ipadala ang iyong Google Adsense PIN. Kapag naipadala na ni Google Adsense ang iyong verification PIN, umaabot ito ng 2 to 4 weeks. Siguraduhin mo tama ang inilagay mong account type, name, at lalong-lalo na ang iyong complete address. Dahil mababaliwala ang iyong pera sa Google Adsense account kung hindi mo naman ito marireceive. Pumunta naman tayo sa $100 threshold. Ano nga bang tinatawag na $1,000 threshold? Ito yung minimum na kailangan kitain kay Google AdSense bago nila ipadala ang kita mo. Ano-ano nga ba yung kailangan mong gawin upang umabot ka sa $100 threshold? Dahil maraming mga small YouTuber o vlogger ang hindi nakakaabot ng $1,000 threshold, pero merong mga simpleng paraan. Una, maaari kang mag-live streaming. Sa live streaming, pwede kang mag-interact ng real-time sa mga viewers mo o pwede mo silang masagot gamit ang live chat box. Pangalawa, mag-upload ng mas maraming video na umaabot ng 10 minuto katulad ng tutorial or any informative video. Sino naman si Google AdSense? Ang pinakamaganda kay Google AdSense ay libre. Isa itong simple way para ka kumita. Si Google AdSense ang naglalagay ng ads sa bawat video na ina-upload ng mga vlogger at nagagamit din si Google AdSense sa iba pang mga platform. Kapag nakita mo ang video na may ads, ibig sabihin monetize na ito o kumikita na. Paano nga ba kumikita ang Google Ads at paano kumikita ang mga vlogger? Ganito yan, ang isang company o may isang product mag-advertise mula kay Google AdSense. Mula kay Google AdSense, paparating niya to kay YouTube. Mula kay YouTube, makikipag-collaborate siya kay Google Ads para malagyan ng mga ads ang video mo. Kapag napanood ng mga viewers ang video mo na may ads, dito kumikita ang mga vlogger. Diba madali lang kumita, kaya huwag tayong mawala ng pag-asa. Kung kaya ng iba, kaya din natin. Determination lang ang kailangan natin. At maging creative tayo sa lahat ng bagay. At higit sa lahat, magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Dahil kung kaya nilang kumita, kaya mo din kumita. Maraming paraan para kumita, isa na dito ang YouTube. Bakit hindi mo subukan habang work from home ka? Katulad ko na nagsisimula ng kumita bilang isang vlogger dito sa YouTube.